keeping myself separate. Ito sir, yung right, left. Right. Brake sa kamay. Okay lang. Kailangan may stock kayo. Kasi hindi ka pwede mababa dahil matigas ipasok ng accessory. Pagdating sa power. Saka switch sa gloves ko kasi hindi pwede rin mababa. Yes sir, mapapansin nyo 50. Bumababa na siya ng kaunti, nararamdaman nyo na. Pag Humina bumaba na siya, ng konti ng ano. opo, pag bumaba na siya, automas, doon nyo pala siya pwede i-redondo at doon nyo pala siya pwede i-takbo. Kaya po yan, baba. Uno. Yan yung standard niya, bago nyo igalaw. And then, kill switch. Kill switch. Pero wag kayong magpapatay dito, dapat dito. Okay. Ano po? Yes sir. Kung naipatay ko na to, okay naman eh. Apo, pwede po. Basta ako sakali on, kailangan dito para magkaroon tayo ng power. Sir, panel tayo. Sige. So, yan, sir. So, pag magpapatay ako lagi, Dito po. eto muna. Apo. Kaya, syempre, malaking sisi kaya mas mahal, sir. Sir, pag bubuksan natin sa remote, makikita natin yung panel. May mga umiilaw dyan, sir. Ngayon, sir, yung indicator dito, ito po yung sa engine natin, ito po yung check engine. Iba po to. Pag may umiilaw po to, at may nakalagay na icon, either temperature, oil, battery po, or yung immobilizer switch. Iilaw po siya pag nawala. Mawawala po yan pag umandap. Opo. Ito rin, iilaw to kung sakali may problema para sa combination. Kaya kailangan pag-start natin, mawawala yung isa. Yan. Tapos yun, mawawala. Standard siya. Kung mapapower tayo, switch mode natin, sir. No, press. ABS naman. Mawawala pa. Power mode. Long press. Yan. Power. Pag-switch natin. Power. Low power o high power. Select. Long press. Yan sir. Kaya sir, marami dito tayo pwedeng i-on. Makikita dito pag inalaw nyo ito sir. Yan. On or off. K-track. Traction control 1. 2. Or mag-on siya. Dali. Bali yan na sir. Pag i-on nyo po siya, lahat na kailangan nyo malaman sa nasa manual. Ano po? Activation. Kahit yung quick shift din sir, kailangan din mag-long press tayo dun sa sol para mapalabas yung quick shift. First gear, ano siguro to? 160, 170? No? First gear, 160 kph siguro takbo na to. Kaya kailangan, pag bukas, kung gagalaw, start ka dapat. Electronic din yung damper niya? Kasi ito, once tumakbo kayo, dun siya po sa humihigpit para maging stable. Pag Okay. mabagal ang takbo, Loose lang. malambot siya, para maging stable. Tapos audits mo. Oo. Okay na sir. Once tinanggal natin, naka-activate na yung ating mobilizer. Kaya kailangan nyo ng battery. Ayun, damper na yun, 60k na yun. Kasi habang gumagano yan sir, Grabe. hindi ginagamit, kumakain sir ng kuryente yan sir, o yung battery. Baka kasi start nyo lang sa bahay, malulok lang agad yan. Kaya mas maganda may battery vendor. Benta na portable eh. Iano ko lang, bento lang sa lahat kasi sa akin. Lalabas sa mga. Hanggang na kasi ang technology ng 10R regarding sa noon. Nabago na ang ano niya, nabago ang power, nabago na ano. Kaya kailangan, bago may takbo, reset na muna sir. Bago nyo may takbo sir ha, kasi mahirap. Pag yung itatakbo nyo, tapos kayo mag-adjust. Oo. Ganun yung nangyari kay Derek nun eh, pag ginano, nahirap. Ayun. Taba din siya oh. Kaya sir, pag bukas, huwag nyo munang gagalawin pag bukas to, diretso yung start. So, Baka bubukas yung susi, galawin yung manibela, mag-check engine niya. Pag ganyan, i-start na agad. Huwag yung, saka yung galawin. so pag baba, Oo. start. Pero yung pagbukas na gano'n, bukas na, tapos gagalaw-galawin yung gano'n, huwag. Patay sa kanya lang galaw-galawin. Pero Pag naka-on. Diretsong under dapat. Teka, saan ba to? Pataas ba to? 1 down, 5 up ka na. Oo. GPC ba to? Uy! Hindi! Standard. Kasi pag GPC pataas. Parang ba? Pwede ba i-adjust pa pataas pa to? Taasan mo pa yung biting point. Yan.
Pwede ito. Okay to. Ayan. Ayun, nakuha na natin. Dito kay Krib Libis. Exciting to pa uwi. Ito na siguro yung pinakamatagal kong time para uwi. Nakadadaan. Dito. Kaya traffic pa naman. Rear-brake ka na lang dito. Iba talaga yung traffic yung nakasugtog eh. Oo, saka yan. Ayun. Ayan si Nunik, si Motonux. Ayan, oras na para umuwi. Ingat, thank you. Ingat, ingat! Ay nako, natatakot ako. Buti na lang nawala na yung ulan kasi umuulan kanina. So second gear muna tayo, start. Men, kung M4 ko to men, minsan kahit pa isa-isang kamay lang ako dito kakayanin eh. Pero dito, damn. Ayan, papagas tayo. Pota, tuyong-tuyo na ilalamunan ko. Ang iksi pala nung tinakbo ko. Shit. Shell tayo, mami. Shell. Holy shit. Mainit nga siya. Pero kabadong kabado ako men. So, kailangan ko ayusin yung kailangan ko ayusin yung kasi hindi ko wala akong makita. Ayan, may nakikita na ako sa salamin. So umuusok talaga yung tambucho kasi bagong burn to eh. Gas muna tayo. Men, sobrang pawis na ako. Pinawisan ako sa init. Pinapawisan ako sa excitement. Pinapawisan ako sa kaba. Kasi dinrive ko rin kay Derek for a short period of time. Yung ikot-ikot lang. Eto, ida-drive ko pa uwi. Diba? Diretsuhin ko na lang kaya to ng Ortigas. Shit, parang sobrang beginner, grabe. Damn. Tanga, hindi nyo lang alam kung ano ako ginagawa dito. Kasi yung dati yung N4 ko, hindi ako nag-uwi nun. Nag-phone a friend ako para mag-uwi ng motor. Kasi takot na takot din ako. So ayun guys, grabe. Sobrang init. I mean, init na yung panahon, mainit pa yung bike, grabe. Tapos eto na yung pinakamahabang oras ko na nagmotor pa uwi. Tapos syempre si 10R, he deserves a bike wash.
Wala pa siyang bike wash. Bike wash natin siya later on. So concentrate muna tayo dito hanggat na may uwi ko to. Trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be. I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. Ayun guys, katatapos lang ang aking first bike wash kasi maalikabok siya. Nice. So marami tayong i-vlog dito sa mga kung anong gagawin natin, anong experience. Gagawan ko rin ng review to ng maayos. Review, feedback para sa isang beginner or sa isang first time na naka-liter bike rider. Grabe. Sobrang basa yung gloves ko dahil sa pawis, hindi sa ulan. Grabe man. Kakaibang experience pala to. Short lang yung ni-ride ko pero grabe. So second year ko pa rin talaga sa bike community or sa isang magiging rider. So let's see. Hopefully makapag-share ako sa inyo ng maayos na experience. Dito pa ako. So mapapansin nyo, hindi pa nagka-clutch pa ako kasi naka-off yung quick shifter na. Ayusin ko pa to sa configuration kasi as default nung tinurn over sa akin, naka-off yung quick shift. Okay lang din para magamay ko yung clutch nya. Man, grabe, what an experience. So medyo mas sub-sub siya kasi yung N4 ko aggressive na rin yung sitting position pero mas aggressive pa to. Konting may difference, no? Pero I think medyo advantage siya na galing ka sa medyo aggressive position na bike. So hindi ako masyado nanibago pero may konting adjustment. Since young at heart pa tayo, hindi pa sumasakit yung likod. Young at heart kaya hindi sumasakit yung likod. Pero yung observe ko matigas yung clutch nito. Although matigas na yung clutch ng N4 ko, mas matigas to. Ito si Git Motor Rain. Basta. Sige. Hello guys, kamusta kayo dyan ulit? So, umikot-ikot ako after ng car wash. Kasi gusto ko pakiramdaman yung clutch, yung throttle. Mamaya kalikutin ko yung modes nya. Pinapakiramdaman ko muna yung sitting position. Ang una-una ko talagang napansin dito ay yung init. Eto. So, ang problema, 'di ba, umiinit yung, syempre mainit naman talaga makina nito. Nagko-crawl siya dito sa frame. I don't know kung kita dito pero etong part na to sa tumatama sa tight mo. So, hindi naman siya sobrang init pero makakaramdam ka ng additional init. So, nakakadagdag siya. So, hindi ko alam kung paano gagawin dito or sanayan lang din. So yun yung una ko napansin. Sa bigat, well, we all know mabigat naman talaga siya. Pero pag tumatakbo na, okay na siya. Magaan naman nadalhin, smooth yung throttle niya, which is good. Brakes niya responsive.
So kapag mag-squeeze ka ng konti, meron ka na kagad maramdaman ng konting brakes. Tinry ko rin yung foot brake, okay din. Foot brake, tinry ko rin yung rear brake, okay din. So isa sa mga maganda dito feature ay yung all-ins na electronic steering damper. At least electronic na siya, all-ins pa. Ito pa lang, sulit ka na eh. Ayun, wala pa akong any configuration ginawa sa mga suspension. Stock lahat yan, stock config. Even yung configuration niya sa mga power modes, traction control, wala pa. Pero as a default, naka full power mode siya. Okay naman para maramdaman natin. Suspension, ang kaibahan nito, iba eh. Kasi dun sa Ninja 400 ko, ramdam ko yung suspension din. I mean, i-compare ko sa Ninja 400 na suspension. Parang, syempre, okay talaga to. Show eh. Well, so far so good. So, tatry ko muna ikabisado mismo yung bike. Dahan-dahan lang. Alright. Yan ang pinaka gusto ko. Gusto ko talaga yung dash na. So, isa sa mga napansin ko dito, kapag mainit pa yung makina, madali siyang i-start. Tapos, sabi naman nun sa Kawasaki, before patakbuhin, make sure na yung mainit na siya. So, kung galing siya sa cold start, na cold, mas maganda kung painitin siya ng konti. Hanggat sa bumaba yung RPM niya. Kasi, kapag galing kang cold start, siguro mga 1.8 to 2,000 yung RPM niya. Tapos bababa siya dapat ang 1. So, ibig sabihin okay na siya. Alright, let's go. Medyo nalilito pa ako sa shifting nito eh. So hindi talaga siya hindi talaga siya traffic friendly, guys. So, ayun guys, I'll cut this video. Kawan na lang ako ng medyo part 2 kasi gumagabi na. Actually, so sobrang excited ko, hindi ako nakaramdam ng gutom. Talagang gutom na ako. I mean, ngayon lang ako nakaramdam ng gutom. So, wala akong kain. Actually, uminom lang ako ng soft drinks kanina. So, I think it's time to go home muna, take a rest. Tapos gusto ko kalikutin yung configuration sa dash, yung mga traction control, yung mga ganyan. So gusto ko siya kalikutin mamaya. Alright, again, thank you very much sa inyong suporta. Salamat.